Alright, good morning. So, nandito tayo sa Barangay Mauban, Palungaw. Okay, for another installation. Okay, so naka-prepare na yung ibang gagamitin natin sa site. Alright, so nandito na. Papunta na si engineers at si sweet lovers. Yung iba may iwan dito kasi may ibang installation din. Okay, alright. Alright, let's go! Alright. So, nandito na tayo sa ating site. Okay, kasama na natin si Sweet Lover, si Singer, at si Kambal. Alright. So, nandito na yung mga panels natin. So, meron tayong 7 panels. 2, 4, 6, 7. At meron tayong 4 na lead acid battery. So, lead acid ang gagamitin natin dito. So, nasa school pala tayo ng Mauban Elementary School. Alright, so dito na tayo sa bubong. So dito natin ikakabit yung mga solar panels. So umpisahan na rin namin maglagay ng mga railings with the Singer and the Twin. Alright. Okay. Tapos na tayo sa railings, guys. Tapos na. Okay, 4 dito sa taas. 3 panel doon sa baba. Okay, 7 panel lang naman ang ilalagay natin dito. Total of 3 kilowatts. Alright. So, baba na muna kami. Merienda tayo. Alright, back to the ball game after mag-lunch. So, dito muna tayo sa loob, sa inverter. Mamaya na tayo akit sa bubong kasi mainit-init. Ayan. Tayo sa loob. Let's go inside. Alright. Madilim. Wala palang kuryente. Walang kuryente ngayon dito. Kaya mano-mano kami magbubutas. Alright.
update sa bagyong something. Ayan o. So, nakikabit na natin ang ating inverter. Ayan. So, nakapaglagay na rin tayo ng mga basic electrical wirings. Okay? Alright. Ito yung panel board. Okay. Punta na tayo sa labas, guys. Alright. Let's go outside. Okay, ang susunod na gagawin is ayan, maglalagay tayo ng mga floodlights. Alright, which is 100 watts. Alright, maglalagay tayo dito. Yeah, lalagay natin yung mga floodlights. Alright, happy Bagyo. Alright. Alright, so after natin ng inverter, yan. Ayan, so maulan na dito, maulan. Ayan, so nagkabit tayo ng 6 na floodlight na may 100 watts. Okay, Opel brand, Opel. Ayan. So tatlo dito. Tatlo. Dalawa, tapos dun sa dulo. Tatlo din sa kabila. Alright. So, tapos ulit ang isang araw. Ito sila, oh. Alright! Alright, so here we are again. Nasa school ulit tayo ng Mauban Elementary School. So, maglalagay tayo ng mga floodlights. Okay, may 50 watts. May 30 watts, may 100 watts. May 1 million watts. Alright, yung may 1 million watts, nasa langit ka na yun. Okay, so meron tayong plano dito. Ayan, iniwan ni engineer. So yung dalawa, go ahead. So banat, nata na kami. Alright.
Alright! Tapos na naman ang isang araw. Okay, wirings tayo bukas. Wirings. Magkabit tayo ng mga lightings. Alright, sunod tayo ni Master Isaac. Alright! Alright, drifter. Let's go! Alright, good morning, good morning. So, latag tayo ng mga wire ngayon. Unahin natin yung mga nasa taas, yung mga panels. Lagyan natin ng PB wire. Alright. Wala, partner. Yan, so gagamit tayo ng PB wire na may conduit na. Ito, yung black na parang flexible pero mas matigas siya, mas makunat. Okay, next is maglalatag din tayo mamaya ng mga wire. Ito, nagamit tayo ng electrical wire para sa mga lightings. Alright, yung mga nilagay nating floodlights dito sa loob. So, anim yan na 100 watts. Okay, even yung mga nasa school. Ayun, mga nasa school. Lalatagan natin ng wire yan mamaya, hanggang mamayang hapon. Ayan, hopefully matapos natin lahat yung mga wirings ngayon. No? Ayan, so tayo sa loob. Alright, may import tayo guys, may import. Ayun. Alright, import. So wala si Junel, wala si Kambal at saka si Isaac. May mga personal lakad sila na hindi pwedeng tanggihan. Pero tayo, dito tayo, malakas tayo. Okay, back to the ball game na. Alright, so andito ulit tayo sa bubong. Ayan, so mababago yung ano natin, yung connection natin dito. So hindi na magkakaroon ng dalawang string. So gagawin na lang natin isa, no? Isang string na lang. So itong panel na apat na nandito sa taas, isisiseries natin sa panels sa baba, yung tatlo. Okay? Magiging isang string na lang ito or 7 panels. Okay? So nagsusukat din pala tayo dito sa taas kung gaano kahaba yung PB wire na i-layout natin. Ayan. So meron na tayong ano dito, measuring tape. Ayan. So meron tayong total of electrical tape pero 11 meters ito. Okay, so 11 meters ang haba ng ating PB wire papunta doon sa inverter pababa. Ayan. So sukat muna tayo para maputol natin yung PB wire kasama yung grounding at yung conduit na HDPE. Ayan, HDPE pala yung tawag sa conduit na black, yung parang flexible hose. Pero makapal siya guys, makapal. Pang outdoor talaga. Alright, so baba na tayo. Magsusukat na tayo ng wire. Ayan, so andito pala tayo sa Balungaw. Okay, Mauban, Balungaw Elementary School. Andito tayo sa taas. Alright. So, kasama ko ngayon si Master. Shout out. Alright, shout out. So, ang gagawin natin ngayon is, ito na yung wire, PB wire. I-layout na natin, no? Magdudugtong na rin tayo dito.
Ayan, dito. Gagawa na rin tayo ng extension dugtong para mag-connect dito. Okay? Para maging series connection. Ayan, dito yung output. Okay? Dito yung magiging output. So, bababa yun doon. Alright. Okay, so time check tayo, time check. Yan, alauna na guys, alauna, lunch time, magla-lunch na kami. So far, tapos naman na kami ni Master Christian. Bababa na siya. Alright, tapos na kami dito sa wirings ng ating solar panel. Ayan. Nakapag-extend na rin tayo dito. Ito. Extension yan, connection nila para sa series connection. Ayan, ito naman ang ating positive and negative. Ayan, so may mga conduit siya, no? Para hindi siya expose sa araw. Then papunta na yun doon. Ito, kung nakikita nyo yung conduit na black, ayan, pababayan sa ating inverter. Ayan, so pagkatapos natin mag-wiring sa inverter, tsaka natin itatap dito para ma-energize itong solar setup natin. Alright, back to the ball game tayo guys. Okay. So, after natin mag-lunch, mag-wirings tayo ng mga floodlights. Ayan, yung mga ilaw na yan, lalagyan na natin ng wire. Okay. So, palibot dito sa gym, meron tayong total of 7 floodlights. Ayan, hanggang doon. So, palilibutan natin to ng wire. Okay, let's go!
Alright. Magandang gabi. So time check is alas 6. Alright. Naglalatag pa sila ng wire doon. Sila engineers. Pero at least di sila nahihirapan. Alright. Ito yung output or result ng ating wiring kanina. So 1, 2, 3. Okay. Yung tatlong floodlight. Meron ng supply. So ganito nakaliwanag dito. Pagdating ng gabi. Alright. So pauwi na din kami. Nakapaglinis na rin kami. Nakapagligpit na ng gamit. Alright. Ingat sa amin pauwi. God bless. A few moments later. Alright. Ang ganda ng aming pauwi. Pangulan! Alright. Katabi ko si si Ranger. Ranger Paul Tip. Power Ranger. At si Master! Master! Alright! Ang last na ulan, partner! Ranger. We are Solar Ranger! Walang kinatatakutan, kundi ang aming mga misis lamang. Alright! See you later, alligator! Alright, so good morning, good morning. Alright. Okay, disinfectant pala ngayon. May mga dito, may mga BFP. Ayan, nag-disinfect sila. Alright. So back to work tayo, tuloy natin yung mga wirings kahapon. What we do here is go back.
Alab Mauban. Preparing na kami, preparing. So tuloy namin yung mga wirings dito. Sa school. Ayan, yung wire, palibot. Saka dito. So maglalatag na rin tayo ng mga wire dito. Paikot yan guys, paikot. Alright. Alright, so time check, it's already 6:14 p.m.
Ayan, so nakikita na natin yung resulta ng ating lightings. Ayan. So tapos na rin tayo mag-wirings. Meron yan. Alright. So ito yung mga light priorities sa gabi. So time check is 7 PM na. Kung ano yung mga naka-switch dyan is yun yung mga naka-set sa ating timer switch. So pagdating ng alas 6:30, automatic iilaw na itong mga to. Hanggang anong oras, engineer? Hanggang alas 5 ng madaling araw. Alright.